Magsasaka, mukha ba talaga ng kahirapan? Sila ang nagbibigay ng pagkain sa taong bayan, subalit sila mismo ay walang mailagay sa pagkainan. Bagamat ang magsasaka ang pangunahing bumubuhay sa atin at sa ating ekonomiya, iilan lamang sa mga kabataan na may interes sa hanap buhay na ito dahil sa maling pag-aakala na walang pera sa pagsasaka. Kung walang magtataguyod sa industriyang ito, paano na ang ating kabuhayan? Ano ang magiging hinaharap ng magsasakang bayambanggenyo na umaasa dito? Ano na lang ang ilalagay sa bawat hapagkainan ng bawat bayambanggenyo? Sa kadailanang ito, binuo sa bayan ng Bayambang ang e-Agro Ecosystem Farmers Total Assistance Portal, isang digital one-stop shop na naglalayong umagapay sa mga magsasakang bayambanggenyo upang maging maayos at madali ang kanilang paghahanap buhay. Tutulungan nito ang bawat magsasaka mula sa pagpopondo, pagtatanim hanggang sa pag-aani at pagbebenta ng mga produkto nang sa gayon ay siguradong madali at walang lugi sa kanilang ani. Sa pamamagitan ng teknolohiya ng e-agro, sa isang pindot lamang ay maikukonekta na ang mga magsasaka sa mga garantisadong magpapautang ng walang kolateral at mababang interes. Dito, maaari ka rin mag-invest. Kikita ka na, makakatulong ka pa sa ating mga magsasaka. Ikokonekta rin sila sa mga supplier ng farm inputs at ibang pangangailangan sa kanilang lupang sakahan. Dadalhin sila sa isang information portal kung saan makikita kung anong magandang itanim sa isang siklo at kung saan sila maaaring mag-training para mas lalong mahasa ang kanilang kasanayan at kaalaman sa agrikultura. Dito rin maipapakilala sa kanila ang mga direct buyers para sa wasto at makatarungang halaga sa merkado. Bukod pa rito, ang e-agro ay sinisiguro na mayroong makabagong makinarya ang mga magsasaka at mayroong isang pasilidad para sa imbakan at tuyuan ng ani na matatagpuan sa mga estratehikong lugar sa bawat distrito ng bayan. Sa tulong ng e-agro, magiging isang digital farmer ang ating mga magsasaka. Kung saan gamit ang kanilang smartphones at ang libreng ATM card, siguradong uunlad ang bawat magsasaka. Kapag inalagaan ang mga magsasaka at ang mga lupang sinasaka, ay magkakaroon tayo ng food sustainability, environmental conservation, at economic growth and recovery. Ibig sabihin, kapag maganda ang buhay ng mga magsasaka, ay tataas ang antas ng pamumuhay ng bawat pamilyang bayambanggenyo. Ang e-Agro Ecosystem Program ang solusyon sa problema ng susunod na henerasyon. Sa tulong ng programa at sa tulong mo bayambanggenyo, makapagpupunla tayo ng isang magandang kinabukasan para sa mga kabataan. E-agro ang kailangan upang gutom ay wakasan. Magsasakang bayambanggenyo. Ang progreso at pagbabago ay ating angkinin sa tulong ng e-agro ecosystem.